So, good morning mga katoktok, ano? So, nandito tayo ngayon para si Mr. Kamal. So, mag-a-avail po siya ng ating toktok insulated bag. So, syempre, anuhin muna natin. Tanungin muna natin si Mr. Kamal. Mr. Kamal, gaano katagal na po kayong tok-tok rider? Nag-start po ako since January po. Ganun na po katagal. Nagpa-part-time po ako. Pero pagka kasi sa ngayon, pandemic tayo, yung minsan na wala akong pasok, kahit ano, naipapasok ko naman kay Tok. Kahit yung Sabado Linggo ko, kasi minsan wala namang pasok ng, kasi alternate yung pasok namin. So yun, yung time ko sa bahay lang, binabiyahe ko na kay Tok para lang hindi tayo ano sa araw, masiro. Para sa family natin kailangan. So, ano naman po, Mr. Kamal, ang mabibigay nating tip sa mga gustong maging tok-tok rider? Ah, Tip lang para sa akin na pasok kayo kasi maganda naman bumiyahe. 'Di ba? Meron naman tayong operator kasi ang operator naman natin nakakatulong sa atin lalo na pagka may problema, hulihan, may nalalapitan tayo na operator para yung matulungan tayo. Ano naman ang message natin, Mr. Kamal, sa mga kasama natin na gustong maging tok-tok rider? Um, para sa mga gustong mag-apply, mag-apply na kayo. Tapos para sa ating mga rider, syempre kailangan natin doble ingat sa biyahe. Yun lang. Ah, RS. Oo. Keep safe. Yon, ride safely and keep safe. Syempre, ito po yung, yan, i-flex lang natin. Ayan, talagang ang laki naman, ano? Yung ating insulated bag na i-avail ni Mr. Kamal. So, 2,000 pesos siya. Tapos, babayaran ni Mr. Kamal ng cash. So, ang kagandahan dito sa original insulated bag ni Tok Tok, 20 by 20 by 20 po talaga siya. Oh, so, Avail na kayo. salamat po, Mr. Kamal. Thank you po, sir. Thank you. Mga katoktok, ano? So, since na nandito na rin po si ang rider natin at nag-avail ng insulated bag, so, ipapakita ko rin po sa inyo kung paano po bilang operator makapag-assign. Wait lang, wait lang. So, anuhin pala natin, palakihin natin yung camera. Palakihin natin yung camera natin, alisin natin yung maliit. So, ipapakita po namin sa inyo kung paano po tayo as operator i-assign po yung specific na ipapa-deliver natin sa specific na rider natin. Yon. So, syempre, mawawala ulit kami. Ayun. Pagkatapos, dito pong sa left side, ito po, yan. Tapos, magpapakita kami ng maliit. Kunyari, yon. Palakpakan dyan. Palakpakan. Ayun. Palakpakan. So, ito pong nasa left side, ito po yung cellphone po ni Mr. Kamal. So, ito naman po yung dashboard po natin as tok-tok operator. So, ipapakita ko po sa inyo kung paano i-assign tong specific uh, booking na ibibigay natin sa ating rider. So, syempre, punta tayo dito sa transaction. Ito po. Ito pong maliit na to. Yan. Sa transaction, i-click po natin yon. Tapos po, punta po tayo sa deliveries. Ito po. Deliveries. Yan. Pagtapos po, punta po tayo dito sa right side. Ito po, yung add. Add po natin. Tapos, dito po, mapapansin nyo, meron po nakalagay rider. Ito po, yon. So, i-click po natin yan. Tapos, itatype po natin yung pangalan niya. Tapos, ayun po, lumabas na. So, i-click lang po natin yon. So, automatic na po yon. Lalabas na po yun sa notification niya. Yung sa notification niya naman, ayan. Bali, yung sa, yan.
Tapos sa profile, notification. Yon. So, ipinrest niya po yung notification. So, mapapansin niyo po, tatlo po yung notification dito. So, mamaya po magiging apat siya para actual po natin makikita na yung eksaktong ibubook natin ngayon, mapupunta po sa kanya. I-refresh niya lang po. No? So, pasok na po tayo. Sender location. Siyempre, yung address ko. Tapos, recipient location. Ah, yon. Tapos, ayan po, makikita po natin, 25 kilometers daw po, 185 daw po ang babayaran. Duration po, 55 minutes. Tapos, fill up na lang po natin yung details. Tapos, recipient. Siyempre, fill up din natin yung mobile number para po malaman ni rider kung saan po tatawagan yung mobile. Tapos po noon, ibubook na po natin dito po sa yon. So, dito po sa pinakababa, ito po, yan. So, ipipress lang po natin itong book. Tapos, pag book po, i-refresh niya lang po. I-refresh, ibababa lang. Yon. So, makikita natin, na yung kaninang, yan. So, makikita natin, yung kaninang tatlo, naging apat na ngayon. Tapos, 9:30. So, automatic po yon, na-assign na po kay rider yung specific na, ayan. So, after po nyan, makikita po natin, accept order. So, kailangan po i-click po to ni rider para po yung specific booking na yon mapunta sa kanya. So, i-press na po natin yung, basahin lang natin yung details. So, ayun po yung pinasok ko mula Mandaluyong papuntang Las Piñas. Tapos po, i-press po ni Mr. Kamal. Accept order. Tapos, kokopyahin lang po yung number, yung code. So, order successfully accepted. On my way to pick up the order, the delivery. So, yun po mga katoktok, So, pwede na pong, tapos po after po na to, babasahin po yung details. Importante po na pag on my way to pick up the delivery, kontakin na po natin yung customer para kasi po pag on my way to pick up the delivery, pwede pa pong i-cancel ni customer. Pero once po na inaccept na po natin to, ang susunod na icon na lalabas is papunta na sa papunta na sa sender. Yun po, hindi na po pwedeng i-cancel ni ni customer. Si rider na lang po ang pwedeng mag-cancel no. So, i-click na po natin. Ayun. So, ay so na-pick up na po, na-pick up na po yung ipapadala natin. So, syempre magpapakita muna tayo. Yan. So, syempre, do not forget to like, share, and subscribe.
at i-click nyo na rin po yung bell button para ma-notify po kayo kasi every week po naglalabas po ako ng videos para makatulong sa mga tok-tok riders at tok-tok operators. Yon. So, okay. Thank you po. Thank you kay Sir Joey. Salaya po. So, syempre, thanks for watching and see you next video. And boom!